Hey friendship! Welcome back to my channel. So, ginawa ko tong makeup na to using this product. So, kung gusto nyo malaman kung paano ko to ginawa, please watch this video. Hello friendship! Welcome back to my channel. So, in today's video, itatry natin to. Oh my god. Ito yung mga pinadala sa akin ni tatay na e.l.f. product and yung ibang product na pinadala niya sa akin. So, without further ado, let's get started. So, ayan guys, umpisahan na natin. Pinadala niya ako ng e.l.f. Beauty Shield Primer. Ito siya. And guys, tinted primer pala to. And, ayun, yung e.l.f. pala is, yung e.l.f. pala guys is, anong tawag dito? Cruelty free. Ito siya, oh. Ito yung consistency niya guys. And may tint talaga siya. Sana nakikita nyo mabuti. Ayan, yan. May tint siya. So, lagayin natin. Para siyang, yung feeling ko sa kanya, parang BB cream. Ganon. And yan. Okay. Pang-a-apply ko na lang yung fingers ko kasi ano naman siya. Para siyang BB cream tas powder. And mabango siya guys. Amoy siyang parang lemon. Bakit ganyan to? Oo, para siyang lemon. So yan. So guys, after ng primer, meron akong dalawang Chanel na foundation, which is yung isa is Sunny Beige and ito namang isa is beige lang. So, gamitin natin yung beige kasi dark to sa akin. And I will be using damp sponge. Sorry, may pimple ako kasi nagkaroon ako nung last week. Shake muna natin yung bottle. Isang pump lang muna, guys. Pampakas kulang, lalagyan natin ng ating noo. And leave ko muna to dito. Start ko na guys siyang i-blend. In fairness, madali siyang i-blend. And wala siyang scent guys. Wala akong naaamoy sa kanya. Or may sipon lang ako. And lagay pa natin. Yung konting natitira ko guys, ilalagay ko na lang sa mga imperfection ko. Mga pimple marks. And guys, after ng ating foundation is meron akong AOA na concealer, which is, ano to? Walang shade na nakalagay. Ito, pure beige. Medyo dark siguro to guys. Yes, dark siya and ang hirap naman niyang ipahid. Parang dry yung consistency nito. Yan. Blend ko lang to guys ng mabilis ha. Yung concealer maitim and ang hirap niyang i-blend. So, after that, gamitin natin yung e.l.f. na pointed powder brush and itong e.l.f. na blotting powder to set my face. And ang baho ng concealer, guys. Hindi ko gusto yung amoy niya.
base ko sa concealer, no? And, ayan guys, naset na yung aking face. So, ayan guys, hindi ko nagustuhan itong concealer. So, nag-change ako ng concealer. Binura ko yung makeup ko. Binalik ko lang yung foundation and yung primer. And then, nagkilay na ako off-cam kasi wala naman akong pangkilay na dumating na bago. And ginamit ko yung concealer ko na Fit Me. And sinet ko siya nitong Evera. Ayusin ko lang yung pag-set ko. Hindi kasi nakaayos eh. Hindi talaga ako sanay sa powder brush na pointed. So, I'll be using my Miniso brush para ayusin to. Ayan. So, nag-lighten up na siya, guys. And, after that, meron ako ditong dalawang e.l.f. palette. One is in nude rose gold and everyday smoky. So, try natin itong everyday smoky. Gamitin natin to pang set ng aking eyelid kasi naglagay ako ng concealer kanina. Off-cam ko na siya ginawa para mas mabilis. So, ayan na siya guys. And, gamitin natin etong light brown. Mali pala. Etong light brown. Oh, grabe. Sobrang powder niya. Oh. Pero, kumukulay naman siya, guys. Ayan, nakikita niyo ba? Pero hindi ko akalaing ganito. Konti kulay niya. So, ayan na guys. Yun lang yung ginamit ko sa aking crease. And sobrang dark. Hindi ko siya bet. Sprayan ko lang to. Basain natin yung brush. Lalagyan ko. Then, lalagyan ko siya sa rose gold palette. Kukunin ko to. And ilalagay ko siya sa gitna ng aking eyes. Sa gitna hanggang dun sa may lid na harap. Hanggang dito guys. Para lang siyang white, no? So, alis natin yan ang epic ng palette na to, guys. Kunin natin to, yung sa O2O ko, and then, kukunin ko tong red. Ayan. O, diba? Then, later, i-blend natin siya ng maayos. Pala ng red na to guys. So, kukuha lang ako ng bagong blending brush. Kukunin ko to. Tap off the excess and then i-blend natin siya. Sobrang dark yung gilid. Hindi ko siya makita. And hindi ko na alam kung ano itsura ko, guys. Grabe, ang pangit. So, ayan. Kunin ko ulit to. Ilalagay ko to sa aking lower lash line. Ito na ako guys, and I'm back. Binlend ko lang siya ng maayos. Naglagay ako ng wing liner and nag-mascara na ako. Kasi wala naman, yung ginamit ko palang mascara is this one. And yung eyeliner is yung sa Miniso kasi wala silang eyeliner.
And yun, gagamitin ko na lang itong pang contour. Elf din to guys. Blush to eh, pero mas mukha siyang pang contour sa akin. So, let's try if it will work. Sobrang subtle niya guys. Hindi ko makita. Kunin ko muna yung Everbilena kong pang contour. So, I'm back guys and contour tayo. Bronzer lang. Ginamit ko na din to. Pero konti lang yung labhan ko brush ay tamad. And for blush, yung gagamitin ko is itong Elf pa din, pero ibang shade na siya, this one. May plastic pa. And aking gagamitin ng aking blush brush. Ooh. Ang ganda ng blush na to, guys. Ang ganda ng blush na to. And for our lips, meron akong dalawang product which is yung Maybelline na Vivid Matte. Isang nude and isang pink. Siguro yung nude na lang yung ilagay natin. Ganda nung shade na to, guys. And ayan na. Ito na yung ating final look. Lagay lang ako dito ng highlighter. Wala din kasi ako nakuhang highlighter, di ba? Ito na yung ating final look na aking ginawa. Pero medyo mapula yata yung blush ko, no? Okay lang yan. So, ito na guys yung final look na nagawa ko with this product. Meron pala silang setting spray, so gamitin natin. So, eto na sila guys lahat. Wait, papakita ko sa inyo yung ating ginamit sa face. Eto. Dito,
Yung smoky, hindi ko gusto. Pero yung rose gold, pwede siya guys. Okay siya, maganda siya. And dito naman, pareho kong gusto yung blush. Kasi it works naman parehas yung blush. So, and maganda siya guys. Worth it. Yung blotting powder, itatry ko to kapag aalis lang ako. Dadalhin ko siguro siya. And then, i-update ko na lang kayo dito. Concealer na, hindi ko siya ulitin. Tinted primer. Siguro I can use this alone guys. Yung tinted primer na lang. And then, isa-set ko na lang ng powder. Gagamitin ko siya. Sa lipstick, wala akong masabi kasi Maybelline to. And maganda yung Maybelline guys. Ito, maganda din yung setting spray nila. And dito sa foundation, gusto ko to, thumbs up. Yun lang guys. So that's it for today's video. Hope you like it. Please like and subscribe to my channel. Bye! Love you!